Ano sa labas? Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Sampo. Lalaki ng yellow. Lalaki ng yellow, guys. Hindi, wala akong dala. Ano? Wala akong bitaw. Wala kang kasi tayo. Nagtatago ka naman eh. Ay, sorry. Hello po! Magandang umaga. Isa ako sa nandito sa May naglilinis ng ref. Hello po, Isidara. Dito na lang tayo, mambiwan. Hello, sis. Bigyan kita ng moderator. Tapos mamaya ako mag-watch ha, pag tapos na ako. Hindi, ano to? Parang ano, new friend kita. Hindi kanino to? Sorry na ako. Dito kasi. Kailan tayo? New friend kita, Isidara. Saan galing to? Wala pengin. SDG yan, SDG. Inis ko tong ref kasi para mabuksan na kasi dalawa ang Ayan na. pati yung freezer patay. Eh, ngayon, dami na naghahanap ng yelo. Isa ako na lang nandito sa ano ako. Sa... Tapos syempre, Hindi ako mag-line. Dito naman sa ano. para makapaggawa na tayo ng kahit mga iilan lang na yelo. Kumusta kayo? Ay, kumusta? Brian Villa? May, ano ka din, account? Brian. May na lang mga gamitin mo, wala naman eh. Hindi nga maganda. Ikita mo, ang taas-taas, diga.
Naglilinis ako ng rep. Cleaning rep. Kaya! Binayaran kita! Binayaran kita dun! Kaya, boy! Kaya, ba't hindi ka naman? Ba't hindi ka naman? Okay, napunta ako sa messenger. Ilalagyan ko siya ng ganito. Sako ng bigas. Yung ilalim, yung bandang ilalim ng rep. Para kapag kinukuha mo siya ng ganon, hindi masisira yung rep mo. Lugi ka na nga ako sa'yo? Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Kailangan nating maghanap buhay. Diyos. Naglinis pala. Para mabuhay na natin yung ref. Hindi ako marunong yan. Tumatamba lang ako ya. Ito naman sa laban natin. Hindi ako marunong eh. Si Direk, mag-abot ka ng mga soft drinks, ano? Ano? Why may red doors pa doon? Ubod ka pa, may malaki pa bang soft drinks? Tama na yung maliit. Ay! Sorry. Hindi ako Kunin mo na yung ano, yung lemon tsaka yung RC kasi wala nang display. Tsaka yung Coke. Wait lang guys ha. Basically, ano ko lang sa mga bote. Baka kasi pag lumingon ako sa inyo, basag. Nahanap niyo na yung stand? No. Bakit na rin yung bal? Ang galing mo talaga? Sino yung bal? How are you? Wala na ba? Kunin mo na nga. Ibayabot mo na nga yun. Tapos, wala na ibang soft drinks dyan? Idol, idol, idol. Idol. Sabihin mo yung fruits powder na lang. Ay, yung ano yun. Yun sa baba. Yung wala lang istingzan, gano'n. Okay, sasaksak ko yung oriented. Yung ating wrap.
alam kung lalamig na. Wala namang gagawin yelo dyan. Okay guys, natapon ko lang ang dami kong yelo nakuha. Balinaan mo naman yan na ba? Palagi na lang ako nalilikuran. Bakit? O, sige, yung cellphone ka ni Papa, i-charge mo. Alis mo dun sa charger ko, sa kotse. Ginagawa ko, buti kayo paupo-upo lang kahit nag-cellphone. Yung cellphone papa. Panasan? La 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 la. Ay, sorry. Gawa ko ng konting yelo guys. Para ano. May ilagay dun sa ref. Yasi. Dami naman na ipon. Nasa isip ka. YouTube Studio. Wait for a while po ha. Sineset ko lang po yung aking sa computer. Nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan ako magpunta. Araw, gabi-gabi na,
Si Mr. Madayag o live din. Mr. Madayag. Where's my channel? Ba't hindi ko makitang live? Ayan. Higa-higa ka na gan, anak. Ang kati-kati mong panangahoy kanina. Mariusip naman. Mag-ano ka muna doon. Maligo. Papa! Pa si Sandre, nahiga-higa na dito sa higaan. Nangahoy nga kayo. Nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw, gabi, nasa isip ka. Sineset up ko lang yung computer para madali ko na kayong balikan mamaya. Busy lang ako Mamaya ako haharap sa computer. Okay. Gawa kong yelo. Drek, may tao, anak. Wala. Nakapatay ang mga ref. Asel, maghiwa ka ng bawang sibuyas, luya. Tingnan mo dun sa tray doon, sa malapit sa tambakan ng suka ni Tito. Yung mga rekado andun na nakalipat. Ano? Nandun na yung tray na lagay ng bawang sibuyas. Saan? Doon sa malapit sa... Ano? Bawang luya? Oo. Nandito? Tapos balatan mo na rin siguro yung ano... Wala naman dito ta. Doon, no, sa tambakan ng Hindi ko alam pa Tito. Yung... Oh, yung kalahati dyan, may kalahati ata. Dalawang piraso. Tapos, yung ano dyan, yung San Fernando, balatan mo na din. Parang wala dyan. Tingin ka dun sa ano, tindahan. Anong San Fernando? Yung laman dyan, nandyan sa may ano, minibar. Walang luya here. Dun, yung ano, wala dyan, kahit sa side. Wala. Kahit piranggot. Hayaan mo na. Yaki! Kahit pinagod awa. Naliligo, Papa! Wala
Ayan mo na, bawang sibuyas na. Asa na aras ka to? Ano, arroz kaldo? Saan? Ha? San Fernando! Nasaan ka nang dalawa? Isa? Yes. Second. Madami dito. Oh. Ano po? Saan nila nilagay? Bakit? Maliligo nga! Visit, yun lang naman pala. Lapin mo nga si Buda. Huwag kang iimik! Pahinga. Ay, putik. Putik ko pa mabitawan. Bakit ang liit? Wala pang karton si Papa mong lagayan damit niya, no? Ito ang iwan niya? Yung mga iniwan na naman niya. Andyan, naisama ko sa labahan. Hindi mo na naman siya. Siyempre. Bibili na naman, no? Buda, sigaw ka! Saan? Doon na din nakaligo. Saan? Doon. Ay, hindi ka bili. Sa drum? Nangyari na kayo, nagtitipid nga sa tubig, eh. Hindi, ito lang sa drum yun, ma. Yung kulay green? Hindi. Nag-orange siya. Nag-orange. Oo. Huwag lang bulok. Okay na. Ambay, bilihan mo nga ako ng plastic yellow ng kinatinelya. Kinatinelya. Para makagawa na ako ng yellow na madami. Buhayin ko na rin yung isang rep. Tapos na. Gatin ko ito? Tapos babad mo dun sa mangkok. Lagay mo tubig. Bakit ito, di ba? Tunay na buhay. Ito sis, tunay na buhay, oh. Tunay na buhay ang paggawa ng yelo. Hello po sa iyo. Welcome po sa aking channel. Yung bilang mo doon ng plastic labos kita. Plastic labo, baka plastic labo nga bibili. Plastic yelo! Hindi na, magtatabo pa na ka. Ito yung pambili. Doon ko kayo ng 50 doon sa tinda. Isa lang. 50, nasa 35 ata yung plastic yellow kamos kaya tinelya. Pag wala, dun ka sa baba bumili. Huwag ka nang dumaan dito, umuwi. Tingnan mo sila ba kung nasa. Toy!
Hello po, welcome po sa aking channel. Salamat po sa inyong pagdaan. Busy lang ang kamami. Gawa tayo ng yelo at maraming naghahanap ng yelo, maraming naiinitan. Maraming nag-iinit. Kapag sinista ikaw gano'n ka ba ng tuya? Salamat ka na? Ha? Dalawa nga kayo. Sa ko ilalagay? Yan lang. Sa mangkukaya sticks. Napapanaginip. Ha? Maaga pa naman. Dadaw. Oo, doon ka sa baba. Tuntukin kita eh. Lagay mo yung sukli doon. Baka na yung tubig ko. Wala na, nilagay na nila doon. Sabi ko na eh. Wala na akong inumin. Yung galon ko nasaan? Yan natin. Madami pa ba yan? Kukunin na tayo eh. Ang dami nun. Wala, picture pa lang ako. Dahil sa kalahati pa? Wala sa kalahati. Nagpat pa. Maliit na yung picture ko eh. Yan, kuha ka na dyan. Ginagawa ka pa nga. Tapos na lang ako lang. Grabe, parang nasa Mount Everest to. Parang Mount Everest to, Asel. Ang yelo. Nasa Mount Everest to kita. Oh, nalaglagan ng yelo. Ay, hindi pa matutulog ka. Malambot ka daw. Nag-iwalay na yung ano niya. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na pa sa salang. Mount Everest ang laman ng... Hinta mong bagyo sila kuya Ambal. Hmm? Hinta mong bagyo. Eh? Ilang family? Yeah. Ano all? Eh, ito kasi umalis-alis na kay Kanyo.
ulit. Ambal na. Oo nga, dapat sumama muna pala kung ano. Tapos iwan mo kaya ate. Saan nagkatil si Ima? Grabe. Parang gusto niyang manabakpitan. Ambalin ka, Mag. Ako naninigas na ang kamay. Dahil sa kapal ng yelo ng red. Gusto mo, dahil si tite. Dami tubay. Ay, hindi pala tubig. Yelo. Ay, ang lamig. Kanigas na yung kamay ko. Nasa Mount Everest. Mount Everest tong laman ng ano. Red. Ay, nanigas na yung kamay ko. Close open. Close open. Wala na. Tumigas na yung dugo ka. Dinadagdagan ko na nga. Ayaw mo ba? Ambal. Abot mo nga yung sandok na pang prito. Yung plat. Saan ba sinakalagay ka? Hello, Pongtang!
tang, hello. Tang, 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 tang. Hindi ko maamin sa aking sarili na may mahal ka ng iba. Anong pagkukulang itong aking puso at sinang ay ng yelo. Yelo ba? Daming yelo. Ay. Bakit pa? Pang, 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 pang. Hello po, hello. Ang daling maubos sa amin ng yelo. May nabili kasi ng 2, 3, 5, gano'n. Kaya ang bilis.
Ambal! O, sinong mga uminom ng soft drinks? May nasa lapag, may nasa mesa. O, kanina yung isa. O. Ayo talaga, sabi ko sa inyo, pati bote, inumin nyo na kung hindi nyo kayang lagay balik, Talaga kayong... Uhaw na ako guys. Sasara ko muna dito. Binibin pa lahat. Yelo dito. Kaya ano, pala din. Ano, ang ingay naman. Nasaan yung takip ng ano? Malis. Ay, wala na. Mighty na. Ay, mighty. Kano yun? Kaya mo pang
nga pala, oh. Ganito lang ang damit niya. Ay, ba't 20 yung lalaki? Kain ng long. Das isa. Yumi ay pala. Ang galing na naman ni Asin maghiwa ah. Kulang pala. Very good ka na ah. Bakit? Ano to? Magsashanghai ako? Okay ko sa inyo. Bakit gata? Ano ata to pa? Piprito? Parang ano? Flex. O bebe yan. Tingnan nyo guys yung hiwa ng pamangkin ko sa gabi na pang adobo ko. Ano? Nakakatawa yung cut niya, oo. Bungani, di nga po pang free, pang prize. Ginawa ng ano eh. Pang adobo nga ni ba? Maaari bang tawagan ng iyo? Magigisa tayo ng ulam guys. Very good ka talaga. Basilio. Crispy. Buti ka. Gagalunin mo rin o para inilalim yung mga malalaki na maliliit. Ganun o. Sabo. Oh. Umat! Nandyan ka pala, umat. Initan si Uno Pot-Pot. Naglaro na ng buhangin. Isang bitbitan lang. Lalagyan ko nga ni ng bote nga ni doon nga ni. Ay, hindi pala kasya. Isa pa nga ito. Pasama isang linggo yan. Ano nga niyan? Pampalingas nga ni. Guys, super dami kong kahoy. Oh, yan. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, diba? Same pa.
Oo, meron ako na doon sa lapag. Ayun. Dami kong kahoy. Ano yung walis Buda? Ano yung lagay na yung ano? Walis, sino? Iba yung naging kaya. Alauna na. Di ba nung umuwi ako, pinigil ko ang pills para rin ako. Hindi ako meron. Ngayon pagbalik ko sa ako. Ay, tama ko pala. Ang biro ko yun. Tama yun. Oo.
Hello, si Sheila. Ano, kumusta? Kabsat. Upo na kayong dalawa. Pwede naman upo. Si Puti. Ako naman. Tubig pa nga, kunti ba? Turog na yung ano. Di pa kasi masyadong lasog yung ano. Ayun. Yan, mo lang muna. Haluin ang haluin na. Dudurog lalo. Eh, masarap nga yan para durog. Baga. Durugin dito sa tiyan. Oo, ganyan na nga siya. Tapos hanggang maano. Ganyan na. Lalagyan ko lang siya ng konting ano. Sugar. Pa, yung sugar nga. Kuha ka nga pa. Hello, Kahilab, Parikoy. Rest day, Parikoy. Pa, yung asukal. Ah? Babanlaw ko na Sandray. Nahilo na sila, oh. Buksanin mo. Sige. Ano to, Pards? Nakakatawa nga, palpak. Palpak nga eh, o, tingnan mo. Ito ay ano, akala ko baboy yung nasa rep. Kasi, sakto sana siya dito sa, alay, natatapon na. Sakto sana siya sa ano, Diba, solo mo na dyan. sa gabi. Eh, gabi ang gulay ko diyan. Putik na yan. Manok pala yung nasa rep. Din nila, nung nilalaga ko, alam ko naman ng manok. Kaso nasobrahan nila ng laga, o tamugutay-gutay na. Kaya nung iginisa ko, ganyan na ang kalabasan. Tapos, hiniwan ng pamangking ko yung gabi, o paplat. O, di latog-latog na. Nakakatuwa. Kaya ganyan naging tsura. Papa, pastil daw. O, tama nga. Pastil na nga ang kalabasan, Bard. Chicken pastil. Dapat sinigang na baboy kasi nga akala ko baboy yung nasa rep. Eh di naging pastel. Naglinis kasi ako ng rep eh, hindi ko nabantayan yung paglaga nila eh di. Sagana sa gatong, ginatungan ng ginatungan, o di lumambot. Pastil na to. Anong tawag ka nito? Pastil na may gabi?
Kaya nga, masustansya pa rin yan kasi gabi ang ano? Gabi ang sahog niya. Okay naman, parang chicken pastel na nga. Lagyan ko na lang kaya ng sili to, ano? Nakakatuwa. Durog na. Parang ito na yung mga sinaserve dun sa ano sa mga kantin na 3 init. Oo. Direk! Ugasan mo yung kawaling maliit. Pinapainit ni Papa yung langka. Gabi po yan or Singapore. Yung ano, yung San Fernando? San Fernando? Hanapin mo. Isalin mo na yung tubig, oh. Masarap. Tapos nilagyan ko ng konting o di. Yummy yummy food na. Okay na yan. La. Wait lang. Baka matapon. Sayang yung chicken pastel natin. Ay, palpak. Muntik pa talagang matapon. Hindi. May lagay ko na daan. Alin ba, anak? May nag-live ka? Oh, pero hindi ka kita. Ay, okay, wait lang. Asa na yung kawali, anak? Iinit daw natin yung ano ni Papa. Ayoko na mag-ulam nun pa, ha? Naka-4 na ulam na ako dun. Sana ba? Pinataang lang ka ni Papa. Ang dami-dami kasi. Oh, ayos ka na nga. Init natin ang ginataan ni Darius. Still calm beef. Iinit ko tong ginataan niya nung ano pa to. Pang-4 na init na.
niluto niya kasi kahapon, hindi namin mauubos. So, ginawa ko, nirep ko na agad. Ito, pang-apat na init na. Nirep ko na kasi agad to kahapon pagkaluto niya ng umaga, pagkakain niya. Tapos, kaninang umaga, kinuha ko ulit, ininit ko para maulam ulit ng umaga. O ngayon, may tira pa din, nirep namin ulit. O di, init ulit ngayon. Ang ilang init na ba yan? O, tapos kakain na tayo na naman? Busog pa ako. Anong oras na ba? 1:30 ka alis? Si Drek, nasa na yung stand ko? Wala na. Greg, nasa yung stand ni Mama. May daing. Oh. Hindi naman hanapin ni Cedric eh. Ano yung kahon pala nito, man? Itong mat? Nandun sa gilid. Bakit? Always remind me and you, and they are sitting in my life. Tower bungi.
Ang bagal mo eh. Sandra, lagyan mo yung taco rin ng ano. Tubig. Akin na. Tato. Tato. Saan? Hinahanap eh. Parang hindi ako nakikita. Tawag pa rin. Ang grabe. Sandra, palobat ka na, oh. Naikot mo yung cellphone mo, hindi? Charge mo na, Sandra. Anong ginamit mo charger, pre? Okay, ano? Katagal-tagal mag-charge na kay Ambal. O 65, kanina pa. Ay, sira ako, sira ulo ka rin yun. Sabi na naman ako, charger niya, gamitin. Hindi na, malabat yung muha, nakaba, nakitdarin mo na. Wala, siprit-prit talaga. Lagyan mo. Yan, andun sa kwarto nga nila, Asil. Nilagay, sinabi ko na nga eh. Hina naman ang ano nito, si Triki. Kailangan lagi sasabihan pa ko. Baba mo naman, ah! Oh, i-charge mo. Pulog na at malabig ko charge. Ang ingay namin guys, no? Ay, sarap pa lang ito. Alin? Yung adobo na San Fernando ilagay. Maano siya, malagkit-lagkit. Nasaan yung puti, mana? Isalang mo na? Mm-mm. May isasalang ka pang puti? Meron pang medium. Day after day in my life. Oh. Balibning sa... Anong oras ang uwi mo? Kamahalan? Pabuhat mo nga dun, oh. Buti nga lumakas yung tubig. Gagamitin ko pala ito.
Saka iinit mo sa langka, tostado na. Pinaprito na. Pero hindi naman kasi sira pa kaya mas masarap nga ito pag nabaon na ganito. Yun, di akin. Makati-kati pa rin kahit naligo na ulit ito. Pangatlong ligo mo na yan. Pangalawa. Ilang ligo. Init ng panahon eh. Hindi ka naman liligo eh. Hello, Sir Ted! Direk! Direk! Ilan yung planggana dyan sa loob, anak? Plangganang maliit. Ha? Asan yung isang planggana nating itim? Wala mo akong chlorine, tatlo. Walang gunting.
Andre? Natutulog ka na? Sandok ka na sana kay si Drake at kumain na kayo. Ano eh, kung kaya matulog. Okay na, Andre, kapag. Ano nga ayaw matulog? Pwede ba naman yun? Greg, sandukan mo na ang dalawang kapatid mo at kumain na sila at matutulog. Bigat nito, darling. Yung motor kong ilalagay. Ito lang ba talaga yung planggana doon o ayaw lang talaga ni si Drake magtanggal ng hugasan doon? Tanong mo rin sila ito. Kung bakit nga naman, hindi ko kumain ano. Ba't ba nakain? Para mabuhay ah. Pakakain lang ba nila? Pakainin na nga eh. Nagtatanong pa kung bakit.
Mamaya na ako kakain. Grabe naman itong damit ni Uda pa. Kanya ginamit to. Kalain nga ni. Masarap pa. Sandray, natin si Buda. Tawagin ko na. Sandray, tawagin mo na si Buda. Dubin, kalabit. Sandray! Ano ka? Papa, parang may kulay pa rin sa kanya. Hindi sa luwaran. Shall go. Ilan yung puti ko na nandiyan, Darwin? Tawagin mo na! Ano ka? Tawagin mo na, anak. Dali. Tama, tandar yun. Hindi mo na matitikman chicken pastel.
Asan na papa yung kakatayin ko pa na? Atel! Atel! Saan ba na nakakulong? Eh! Oo, nilibang-libang hanggang makasusubo na kasi. Ay ba, yung soft drinks mo nandyan na! Marian Rivera! Ah. Halangan mo, gusto ko rin magulang ng pastil. Ampal, kumain ka na! Mauubusan ka na ni stick ng pastel! Busy maglaro eh. Magluluto nga ako kung pinagyan ka. Oo. Yeah, ano po, ako nito. Bakit na? Kalimitan na, alas 2. Ano na ito ah? Ulam na aking galado. Pupusin. Naging chicken pastel. Masarap pala sa adobong ano, gabi. Saan? Diyan na ano. May na kayo? Hello. Ito ano to? Naging chicken pastel. Opo. Hoy, kaya natin. Hello. O sige, nandito na sa kuta. Nakainan mo na. Masarap yung ulam. Kaya na to. Pira na naman. Pipirahin ko lang yung sumo dyan. Oo. Sarap lang. O bakit kung kaya na nga doon? Pag-gising nga. Magsipira pag-gising. O bibigyan daw pag gising. Saan ka nagpunta? Hindi naman sa mga pag-gising. O ay di kasalanan niyo yun kung bakit hindi kayo mabilis makatulog. Hindi rin kayo mabilis makagising. Huwag kang mag-inarti kuda. Asan dito? Ted.
Oo. Ano gawin naman kita? Nakakatayin ko yung nasa loob. May vitamin na yan itong pag-anak kumain. Pero pag mga prutas, kain siya. Kanin talaga yan. Hindi natitigil yung mga yan? Hindi natitigil yan? Hindi nga pwede dito. Paano ko mama? Wala na. Mamaya sa direct, magkakatay kayo ng ulit ng bal. Ipilitan ko lang kayo ang mag-ano. Babalat. Kakain ka na ka? Ulit pa. Huwag kumain mamaya ah. Si Ate Asal mo lang ang ano nito. Mamaya na ulit ako. Ano mo na? Wala, na-shot na yung paa niya. Dalawa na yung katayin. Tigil na kasi! Para na kumain! Di mo rin kasi awahin! Di mo sila awatin, naturingan kang lalaki. Nasaan sabi mo ako? Papa. Nasaan si Papa?
Tama na, papaluin ka ni mama mo. Hindi ka na kain kanin. Gusto mo ganyan. Buta na, mag-slow ka na naman dyan. Ito kaya. Tama na. Tara. Palo. Kumain ng kanin. Bilisan nyo na at matulog na kayong dalawa para may 10 kayo. Tagal-tagal kayo matulog. Nakauwi na si tita. Tita, wala kain kanin. Ah. Naman nakain ng kanin. Palo yun ni tita. Papa, ano si Papa? Una? Una? Hoy. Tita. Ay? Ayoko. Nakain ka ng kanin, baby. Hindi ko kung ano-ano. Para tumaba-taba naman ikaw, oh. Na. Na. Ah. Naglalaro pa yung dalawa. Kaya mo sila dyan na wala na si tita pag gising nila. Kahit naman alas 5 hanggang di sila natutulog, hindi ko bibigyan yung mga yan. Sayang, 15 pa naman na bibigyan ko. Kung matutulog kayo ng maaga. Kung hindi kayo matutulog, hindi kasalanan nyo na yun. Wala lang 15. Palo ka ni mama. Oo, sakto lang. Ayaw mo kasi kanin. Ay, ayoko. Ito maganda sa'yo. Nakakaawa to. Oo, hila ko mga. Nakakaawa naman pag binibigay. Tingnan mo to. Nakakaawa mo nga to, bebe. Ang kanin ang kainin mo. Sigaret! Tanggalan mo nga ng laman yung isang planggana dyan. Patamaran mo na lang din eh. Sinabi mo na nagamitin ko eh. Saan? Yan sa lababo, yung mga
kuha mo yung plangganang maliit. May parin na kami gising para mabilis na. Bahala ka sa buhay mo, Buda. Basta sabi ko, pagkagising ang pera. Advance na, Buda, no? Buda, kunin mo na bago matulog, no? Kunin mo yung Buda bago matulog. Hindi na yan sila matutulog ang. Kunin mo na, Jesus! Layo mo na at makapanabi. Ingitin ko kasi. Ingitin mo. Bibigyan mo na lang kaysa ingitin mo. Sino? Ingitin daw niya si Sandre. Tara, pita ka dyan. May utang ako kay Pita. Untagay namin kagabi. Baba, wala na. Ubus na. Hindi ka naman pwede nun. Pwede yun. Kami. Ikaw, kumain ka ng karna. Para sa lugar naman ikaw. Ay. Ding, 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 ding. Ay, ding, ding, ding. Asus. Ayan. Chicken. Kita, habis muna kita. Habis ng ani. Saan? Nilaglag na buko. Talo kita eh. Ito daw. Ikaw, malaki ka na. Magdadalawang taon ka na. Ayaw mo pang dating kita. Sarani. Pagyan mo naman daw. Kawawa naman. Ay. Babay. Tulog na ako, ma. Tulog na ako. Alin? Si Papa. Papa. Hanapin mo yung cellphone mo at i-charge mo. Gamitin mo Pasok mamaya. Sige! Magsalang ka ng kaldero dun na may tubig at iinom kang pangbanwa sa manok. Alin, isalin mo na yung laman ng takore. Pasok mo kita sa Toto 10? Oo. May uwi siya te. Ano? Telling me the blues. Lakas na lang sigaw, ma'am.
Sang. Baby. Baby ka? Pag-ibig uno. Diba? Wala na. Wala na hindi. Bawal ka nga doon. Bawal po ikaw ng bebe. Magkawanin ka kasi. Pero bibigyan ka ng ganon. Ha? Kain ka muna kain. Tapos, ano yan? Sorry. Nose. Nose. No. Nose. Mouth. Ayan, Car. Ayan, Car. Car. Ito yung Car. Baby. Ito yung Car ni Baby. Ito yung Car. Ayan, Car. Tinali mo na yan. Ayan, Car. Wala, kunti lang yun ang saling. Nose. Nose. Mouth. Ano? No. Ito yung beer. Ito yung car. Ito yung beer. Ito yung car. Ang ganda ng mga tanim ni Tito mo doon. Ang dalago. Ilang tataba na kasi mga isip ng mga. Oh. Tataba ano yan? Ito? Ay, puso ni Uno. Yung puso ni Uno. Ito yung tiyan ni Uno na walang laman. Hindi kasi nakain ng kanin. Saan malalaki yan? Kung hindi ka nakain ng kanin. Saan malalaki ka? Oo, puso yan. Paano ito lalaki? Hindi ka kain ng kanin. Buda, sabi daw, matulog ng maaga.
Hindi. Ano? Siyempre nandun. Ang sarap nga. Tapos yung hiwa pa ni Ashley pa-flat. Ay, nagkalatog-latog na. Sarap. Try, paano kung malamig? At papalitan kita ng ano? Fruit shirt. Try! Direk! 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 Makakagini si Direk! Direk! Bigyan mo ako ng tubig, tapos palitan kita ng fruit shake. Tubig mo malamig. Yung ano doon? Oo. Madami ay, may akong gagayan. Hindi mo kasi nagsigong ko tuloy. Dalawa natin. Wala. Lahat na. Ito ko dapat? Why? Nakasaksak nga. Nakapatay mo sa akin. Hindi mo na ganang. Bago ako po nagsalita ko na. Dasang kape ma. Kakao ba to? Pagkakakita doon, pagkakilid ka. Alis ko din randan yung leg ko. Talaga ko, frozen. Ginato, palibasa eh, di ba dito ba sa ginato? Eh, sa kong rep, pagdating ko, wala na. Isa ko, wala niya. Gusto ka, inakapit ko ba, nasusunod na nga. Wala, ano pala yung first grade niya?
Kaya pakiawan niya, hindi na lang, hindi lang ka.
palabasan na nga. Ang matabong nila dyan, tapos ito nakakita na kitabong ka nila pagkaan. Wala yan, nag-sabi eh. Pag ako nilipas na oras. Kapag ako padapos sa skills, di ba? Ako sa nito na ba? Kapag dapat ko sa nito lang. Ano ko naman ng munggo? Matigas naman pag nabangon. Isa nga, ito rin kasi. O ano, tatry tayo ka na? Try ko nga, bukas delivery on one. Depende tayo bababa.
Nakadaan kami ng mga lamin sa kanya sa Tadilova. Magigapit-gapit ba na? Ito nga ba't pangandala ko yung pagkakit. Agal-alang anak ko. Tao na. Palistaw ay ibabangon. Lamang. Ayun. Masaya mo lang. Oo. Parehas na. Kaya tatanong ko nung baga lumasang ako. Maisabay na lumasang ako. Kasi nga, pasabay ka. Mali ko. Parang yung malaga. Yung pinalabang lagi, tapos ano man, ano na may dyan. Kasi kadali ka lang naman malamog. Hindi ka man? Oo, yun. Nagadumahin. Pero yung puro pinaghainin mo po. Time ko birthday na sa prepare na dyan ako.
Hindi. Sila ang nagre-reschedule noon. Oo, nasa kanila na kasi yun eh. Sila ang tumamad na magdala. Nasa kanila na yun. Halimbawa eh, dahil na di kami, adi, na pala nga tag-isip ko na. Dapat 60 deliver na ata. Ito niya bakit 60 yun doon na. Dapat mo lang yan. Oo. Diyan nga namin pinalipat ni Cardo. Tatasin mo. Katulad nung sabi ko okay lang yun po. Sabi ko lalaban ako, hindi ako matatapos. Pag-akyat ko sa bakan. Kapag ganyan ko, sarado na. Ang daming mahal na. Ay, sarado na yung pinapunin ko. Oo. Bukas na doon. Amin na. Kata ko maging. Eh ngayon, bumalik. Sa ganyan. Dahil pag-ripo ko ng galit na mag-iisin ako. Nakapaganyan na yung mga. Oh, hindi ko matungkol. Mataas, diga. Saktuhan lang yung paa ko. Ipababa yun, diga. Pero kung flat sana, abot ng paa ko yun. Wala. Gaganon na ako. Hindi, matutulog.
hindi na ako makatulog. Para magpanimaniobra ka nga, di ba? May tumatang ka sa o ano? Oo na, nung unang-una ako na siguro mga dalawang sabi, kinakikil ko talaga. Kaso hindi ko na talaga kaya, dahan-dahan. Bakit kasi naman natin lang tayo doon? Kung na ako tutulungan maglaba? Ang pera lang siguro ako. Kumayong kanina pa aban. Hindi pa kami tapos. Kanina pa yung laro na yun. Bakit papahilot ka ka? Kaya mo pagkakaroon natin. Aray ko! Ay, may dagdag pa din naman ito. Hindi ako maging magaling sa diya. Isa lang pala napatay ko. Last day na lang. DM na ako. Ngapit mo dyan, hindi ko alam saan yung nilagay ng tito. Pahilot daw yan. Tumutulog. Kaya nga, hanapin yung lana. Ano yung lana? Sana. Wala na. Aray ko. Ito kasi SG. Wait.
Mura na tita? Bakit nga niya alam niya ate mo kung saan mga nakalagay? Hi! Mama, yun na ito pa yung panghilot ko. Tita, di ba? Hmm? Mama, yan na iba yung ano ko, yung hilot ko sa may bali niya. Yan na, pe. Nag-i-stress ka, pe. Mababala, pe. Alam ka, pe. Dami na ako ba dito. Huwag kasi kayo bumaba sa mga walang binabawaan. Sa football? Pare lang to sa hindi Ronaldo. No one will say. Striker pala. Oh, kanino po? Kanino ba yung lana tita? Oy, bari nila ni Kanino yung lana? Sa atin yun, eh, hindi, andyan lang yung mga nakalagay. Panganak mo kay ate mo. Ayaw niya, naglalagay. Alam ka naman ako pang maghahanap, eh, naglalabang ako. Nag-start pa kasi sila, naglalabang na. Gaya. Ano yung bola, pre? Ang bola yun. Ikaw, ang daya. Ayan. Ang safe ko. Ito talaga tayo sa say. Ang daya. Ang daya. Isulpukan ko kayo. Manny Pacquiao, tumundok. Pak, pak, pak. Patay ang isang bata. Akin yan. Greg, itigil mo na din yan maya-maya at mag-ano kayo. Magkakatay kayo ng manok. Greg! Ano ba ito? Hindi yan. Mantika yan. Ano lang hindi ka mantika ka? Nasa loob yung mga pang-hinit ambang, wala dito sa labas. Oh, please pa kasi. Sabi ko nga ngayon lang hinit ko.
ate. Ano nga, may harap. Kasi ano yung Brek, mama, itigil mo na rin yan at mag-ano kayo ng ano. lagi may bumaba. Takaw kasi sa baki. Sakay na dito, puro pa kayo bola, nandiyan na yung zone. Oy, tara na. Nakakar na ako. Oy, sakay na kayo sa car ko. Ayaw niya sumakay. Ayaw niya sumakay. Ay, babagla ko na to. Hoy, bye. Ate, haharangan ko yan para walang makabili. Okay.
Hindi ka makabili? Hindi ka makabili ate. Gulay. Ano ginagawa nito? Andres, tapusin mo na rin yan at magkakatinga ng manok. Hindi na ako marunong GL.
Pre, huwag mo katuluyan. Magtago ka na lang, te. Magpatayan silang lahat. Magtago ka na lang, Ate Asin. Saan mo sila magpatayan lahat? Magtago ka na lang. Magtago sa may bahay. Tubiwan yan. Yung armor mo, te. Yan, dyan ko lang.
Hi, Onin! Mamaya ako manood, ah. Tapos ko maglaba. O, hindi ako gumagamit. Hindi na mailam. Sabi ko sa'yo si Direk, hanapan mo ng ulo yung punkular mo na hindi yung kani-kanino ka na kumukuha ng mga charger. Oh, ano gano'n ko sa'yo na kasente? Dito, mami. Opo.
isang oras tulog yung bida. Kaya mo na, basta na. Huwag ka ng ano doon si Direk, 50. Ha? Ay, 40 pa lang. Bakit? Kaya magbayad doon kay Tito. Tapos magpapagawa ng shake niyan. Hindi na ba sa sandray? Tama na rin yan. At i-ready mo na rin yung kutsilyo, yung ano, manok, para magbilitan ko na. I-ano mo na din sa ano. Tama na din yan. Ako nag-iisa, tignan nyo lang. Baka ka ng sabon ko ba? Yung banos. Yung banos ba yun?
Kunin mo na yung manok si Dek. Mahal, bilisan mo na. Pagkakatay na naman. O, dito, bili. Kunin mo yung manok nandun. Yung nakakulong doon. Ah. Ay, magkakasya, tita? Tita? Ako gigilit. Tapos, kayo magbabalat. Sino ba ako yan? Kahit pa. Sino ba ako? Ma, ito nakakulong na to? Oo, ayusin mo ng pagkuha. Baka nakakulong na yan. Makakawala pa. May itlog, oh. Sayang. Nasaan? Ay, may isang itlog. Oh, kanya yun. Nangitlog na naman siya. Diyan mo sa abutin. Sa kabila. Sa may butas. Diyan sa labasan. Yan! Yung bintana na dyan! Napaka-ano naman ito eh. Ay, ginagamit mo ba ang utak mo si Drake naman, ano? Mas malaki yung butas dito. Gagawin mo ito na. Ah? Bal! Ay, wala ka naman ang pera. At saka, Hindi kaya kaya galing mo. Hindi ka kaya galing mo. Bakit nag-iuso ko niyo? Yan. Malandi. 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 Nandiyan na? Hawakan mo yung iki anak at baka makawala. Grabe na. Huwag ka lang na maliit na ang kukumban. Wala ka. Kasi, Bahala kayo dyan, huliin yung dawa! Abal, doon ka bili. Kasi sinabi ko na kasi sa yung Allah. Hindi, wala nang takas yan. Sige. ay, kakatayin natin eh. Pinakawala. Grabe. Cornel.
Alis ka! Ikakatayin ka na! Ang bago ka itong maliit na mangkok. Ito ba meron na dito mas yung mangkok kanina ma. Huwag yan. Sigurado ka bang ito yan? Ayun yan, nandun na. Ayun. Kulay... Baka ito yung nanginginig na. Ayan nga. Hindi, yung nagdilimlim. Iba yan. Iba yun ma, brown yun. Yung pinagkasabong ko kanina, iba naman yun eh. Lagot talaga iba pa, ganyan. Pero ito yan. Ah, ito talaga yan? Ito nga ko kanina. Wala naman. Ito yung kinuha mo doon. Hmm. Kaya sa'yo naglilimlim nito. Tumakas din. Pinagkasabong ko lang sila kanina. Patay kayo. Wala, hindi nga lang. Yari ka talaga pag yun. Kasi may sugat dito eh. Patay. Oo, ma. Yan yung naglilimlim doon. Hindi, may karet. Nakayari ka talaga. Alam ko talaga kayo dito. Pati ba yung nakatay nyo? Sigurado ka ito yung kinuha mo, ha? Paliw ka talaga. Ano nga yan, ma? Yung kulay silver. Una patay ka, hindi ka pa natutulog. 1 hour, yung ano lang yan, mga 1 hour lang. Ilang manok na nakatay dito? Ano? Ayun, matitig na eh. Nakikitislis yung isa, oh, sinisilip. Lagot talaga kayo kay Papa pag hindi yan yung kakatayin. Sige, pag hindi to, ikaw na lang kakatayin. Ba, ikaw ah. Kayo nagkakatay. Nagkakapuntit sa bahay. Buti sa nakikismis na oh. Ikaw sunod. Bakit ikaw sunod? Ikaw sunod. Tinatanggal niya yung tali niya. Sinabihan ko lang eh. Ikaw yung sunod ah. Ikaw ah. Ikaw yung sunod. Kayo magbabalat nito. Ikaw na sunod. Walang isa na. Magaya, isalpak mo nga muna doon yung house.
Dalpak mo na? Alis ka na dyan. Atanggal yung camera ko. Magpagawa ka na kay tita. 2, 10. Hindi na. Nakabayad na ako. Nakabayad kami asa dito. Si Direk, ilan binigay mo kay tita? Ha? Oh, pagawa ka ng isa lang kay tita. Tapos kunin mo yung 20. Yes, kunin mo yung ano, yung 10, pang babait nyo pala eh. Oh. Shake na lang. O ate, 2 shake na. Ayaw niya raw mag-bite. Mag-ano na lang daw siya, mag-shake. Ha? Huwag mo na siyang bigyan ng 10. 2 shake na lang. 20. Ay, 40 daw binigay. Hindi pa. Di bali 40 lahat. 2 pa ngayon. Ah, si Drake, balatan niyo na. Oh no, may lapulita. Oh no, my Sheila. Gusto ko makakalimutan si Papa yan sa bagay. Nakatalog si Mama. Nakatong pa. Paris po dito. Ayun na, balak na kayo doon. Ay, sunquest. Parehas na kayo, para hindi na maghugas si tita. Dami pa ako. Takot tita, tita. Tapos Bayang natang ano naman. may bayad na ata yun. Yung 40. Sabi ko pa nga sila sa Balatan nyo ng igi yan, ha? Kainin mo na yung isa po, Dana, shake! Sa kanya yung isa. Tapos na siya. Dahil dito, dahil. Nakatapos na ako eh. Nakasama tong feather. Yung paawag na. Mm.
Try! Kunin mo na yung juice mo! Mga pantulil eh. Huwag na. Ano naman jacket to? Ano na to? Ang papaya. Oh, pinalalaban na niya? Matatanggal yung labis ng ano, paano pa natin makakatigas na yung pagwala. Huwag niyo ikalat-kalat yung balahibo at ipunin niyo dyan at pag madami na, itapon niyo doon. Sisigihin niyo. Huwag niyo ikalat dyan at maglalamog. Bumaliktad ko naman. Pwede na yan. Ah! My hand is Paanya, tulong. Tapos mo na ito mga ano. tapon mo na muna. Bilisan mo. Doon may ano. Sa buwan.
bigas. May uling. Mamaya na kayo mag-ano, huwag ah. Anong gusto ko na? Maligo na. Gusto ko na malaman mo. Ako para ako. Ano yun? Wait, ni Sandre kanina? Where's the table? Ma. Hello, Karnagarong. Uy, yung bahal ko ano, parang sa tao. Parang sa tao. Gusto niya guys, chicken. Linisin nyo maayos yan. Nung wala nang balahibo as in. Pag hinugasan nyo yan, madaya pa yan. Wala na yan, pinagpapit na namin. Nalilipit niya eh. Hugasan mo nga, meron pa yan mga balabalahibo si Drake. Ang bilis nyo. Sabi ko pilitin nyo. Ayun na ba ako nagtatanong? Hiwa-hiwain ko talaga yan na kahit may balahibo na. Tignan ko lang, ipakain ko sa inyo. Tignan ko lang kung ayaw kayo. Subukan nyo lang. Sabing marami pang balahibo yan. Hindi kayo naniniwala. Ako nga, inaabot ng ilang oras dyan magkatay. Kayo, instant.
Pagkain, oh. Dito pa yung pagkain niya eh. Kahit mo, pinili ng Ang pagkain niya. Pagkain to. Hindi, iba natin. Itaas mo naman yung ulo. Parang walang ko. Nakatayo pa din siya yun. Hindi siya nakakaso ayun. Matigas pa din yung paa niya. Magaling ha. O, tama. Galing ka din po. Stand yung cellphone. Hindi, patayin natin, patayin natin. Araya. Oy, kukunin ko na yung ano. Bigla ako naligo. Wala na swimming to. Laro na kayo dyan. Anong magkabait ka puta? Mas matigas pa din yung paa. Kaya niya pa din tumayo. Hindi lang, walang Tayo na lang dyan. Oh! Kasi ano yung mga buto na nasa'yo? Wala ni mama mo? Wala. Wala mo may pagaling ka lang. Sabi mo pa nga sa akin eh. Wala. Sabi mo yung ano yun, sunflower, pinagkakami mama niya sa SM. Ay, kanina yan at tumutubo na. Picture natin. Sabi niya may dala sa maray. Wala siya tala. Ay, kung meron, tinanim ko na. Wala, sunflower lang yun. Sabi namin yung sa ay, nakapag-uwi mo. Sabi, bisa mo ba? Sa bathtub swimming. Si Mano, kapit lang siya guys. Basal, lutan mo. Boy, chigay! Huwag nga daw, hanghang. Ayun lang naman. Ay, Di ba? Balikan ko na. Sabi ko, kuya, ba maglalaba? Yan ka na lang nalaliw. Ay, naman naman po, tita. Kailangan ko talaga sa water. Diba, gaspanin mo yan, oh. Kunin mo yung gaspan na pang
ano. Pang labas. Ay, yung walis, oh. Siguraduhin nyo ha, ihiwain lang yan. Kahit may balabalahin po yan, paulam ko sa inyo. Wala na po kita. Kayo mag-iinarte. Wala na namin kami mabubuti na Tignan mo pa. Yan ba siya nagsasalita sa ano? Sabi mo? Live yun, live. Tignan mo, baka may balahid pa yan. Hindi na yung makikita kapag nakababad siya ng tubig. No, wala na oh. Bakit kayo nito man? Hindi na ako magtrabaho sa Jollibee ma. Ano ka tigakain? Jollibee. Nagugutom ako ma ah. Kumain ka. Pagkatapos mo kumain, magsalang ka na ng kanin. Gusto ko na vacuum the book. Kala ko nakapagsahin na kanina. Kumain na natin ah. Kaya Packing the Oh, ito.
Pero karamihan kaya na. Akala pag naglakad, talagang ganyan-ganyan yung konti. Likot ka, mahirap ka mag-ano. Ay! Ara! Sige pa, sige. Dapat ako sa inyo yan. Dito dito. Lapis ko na naman,
Oo. Hindi pa yan.
Copyright ako.
Wala na naman, ganito pa. Di na lang binuhos ng malakas. Ay, binabagyo ay, no? Huwag naman. Baka magsituluan na naman yung bahay natin. Saka, kita na, merienda ko. Wala. Pumunta ako dito, nag-aakot na pala siya. Anong oras na ba ta? Alas 5 na. Isit ka. Ay, naghahanap ako ng matamis na malamig. O, yun sana. Kanina. Eh, ngayon nga pala ako pupunta kasi naghahakot na tita. Naghahakot pa ako sa atin. Ano na, may benta ko. Paano ba na ako? Yun. Meron pa ata doon. Kanina. Pero ano na? Hindi na masyado? Tulog ko yun. Ngayon na sa Huwag ka na pa doon, anak. Sana lasing ko, nakasulat ng tayo. Kasi halos ko Ay, mahaba na rin siya matulog. Ay, hanap sila. Wala na. Kasi sarado lang ni tita. Hindi ko po nga po alam. Hindi ko na alam. Hanapin nyo na si Drake at gagamitin ko maya-maya. Papaya. Tagal pa to, liligo muna ako.
Kita! Umuyan daw si mama 2 kilo bigas. Correct. Huwag ka nga doon sa na kilo doon, 2 kilo. 2 kilong bigas. Buti umilan din. Thank you. Okay na.
Papakain naman ako guys ng manok.
Tanglad. Native na manok. Sarap. Okay. Ligo lang ako guys dito. Tinawan mo na sa opa na yung nandun sa labas. Oo, matanghali ka, di ba? O ngayon, pag-iingat ka na ganito nito sa labas. Ito sabi mo, pabili daw ng asin. Tapos, kunin ko daw yung galon. Galon na dinala ni Tito Hel. Nagsarado na! Magsishake ka sana? Hanggang alas 5
Yung dalang nandun na? Nabalik ko na daw. Si Drek, betchin nga anak. Yung inawan mo ha. Masarap ang native na manok kapag sobrang lambot. Kaya palambutin nating igi.
Iinaon mo si Drake ha?
Sarap maglaro. Na, kunin mo nga yung upuan ko dun sa labas. Andun sa parkingan ng tricycle. Sakit. Ay, nakit mo rin. Random lang. Kinuha ko lang ng baril. Random lang din pa. Pupunta ako sa labas. Direk! Ayo, pa. Kunin mo yung upuan ko doon. Yung ano nga? Asan ba? May gyro. Tayo. Hindi yan. Doon ako upo. Yan may pabobong mo sa akin. O, mamarusilin na ako kambal. Ang ba talaga umasin?
Rest back na tayo, guys. Rest back. Rest back na tayo. Nakaupo na ako sa computer. Isidoro is not a blogger. And also Brian. Isidoro, what are you doing? Tina. The next is Elizabeth. And also Elizabeth. Next is Tunay na Buhay. Hello guys! Nagre-rest back na ako kanina to. Ito si si Australian Cara at saka si Tunay na Buhay. Nag-a-ads siya guys, nag-a-ads. Yan, binabalikan ko na sila. Kasi tapos na ako sa mga gawain ko ba. Kaya ako'y nanonood na sa kanila. Si Drek, abot mo nga yung cellphone ni Buda.
Dala niya ata yung cellphone niya. Nandyan sa may tubigan. Ay? Sa may tubigan. Baby nga. Okay, Australian. I'm done. Sino pa? Exerted. Ano ba yung pinapalaikan ni Sir Ted? Si Sir si Kuya Noy pala. Hello, Kuya Noy.
Hmm. Tapos na tayo kay tunay na buhay. Tunay na buhay. Kay parts, kahilab naman tayo. Ay, namusta. Punto. Punto. Sino naman to si Pongtong? Nagre-rest back na tayo guys ha. Nagre-rest back. Si Drek! Gatungan mo nga yan. Tapos ilagay mo na yung papaya. Nandun yung papaya sa may washing. Never gonna see me. Katungan mo nga yun, kasi lagay mo na yung papaya. Nandun yung papaya sa tayo. Omi. Bisaya vlog tayo. Kaya pa ka? Akin nga po, aamin ko. Ay, katabi ako dito sa baso ka. Dalawa. Patayin mo na yung aso, patayin mo na yung aso. Diba, ang basurahan, may katabi akong hagdan. Malaki dalawang pilipin. Si Pingla. Gamit mo pa tuyot ka? Nasa CR. Hindi, nakita ka tama ka, nandun ako sa may gilid. Yun na. Tapos na tayo kay Akamnin. Kay ano naman tayo. Si Bisaya vlog ongoing. Amnan.
Okay, tapos na tayo kay ano. Bisaya Vlog. Ang buhay dyan sa may taas yan. Kay Kuya Noit na tayo, Kuya Noit. Pre, paano ngayon? Umaga, ano talaga ngayon umaga? Nasa pataas kayo eh. Tapos na rin ako kay Amayal the Deep Sealer. Tapos na tayo doon. Kanino ba? Amaya. Kay Sir Ted. Tapos na din. Kanino ba? Wala na. Hello po, magandang hapon po. Tapos na rin kay Kuya Noy.
Ay, Tula sa mataas. Kahilab TV. Hello po, magandang hapon po. Sino po magpa-watch dyan? Comment lang po kayo. Paramdam naman. Yasunod sa'yo! Araw-araw ng pag-asa. Basta't umuwi ka. Basta't mahal kita. Saan mo mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ko sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindi, saan mo ko. Ay darating kung kailangan mo ko. Bakit mo? Anong hadlang?
Lapitan natin si Kapsat Sheila. Hanap tayo. Tayo sa may ano, sa may snow. Snow na ano? Hello! Hello! Hello, kitty! Hello, Hammer! Ayun nga pala. Magana, Dida ko! Kung masasanay kayo magkumakupat sa Igusado! Tapos ito mag-gusta, mag-driver ni Saturday. RCP,
Ah. I need your life for what you say. Tita Lisa. Kita ko si Tita Liza. Tita Lisa, pupuntahan ko. Hello po. Watching po ako ngayon kay Tita Lisa.
Tita Liza. Ayan. Nasa mid pa ako. Dahil pala naka-live. Oh. Mamaya puntahan ko pagkatapos ko mag-live. Nanonood po ako ngayon kay Tita Lisa. Nag-merienda sila ng pakwan. Tsaka ano yun? Bread ata yun. Bread to. Ang init. Kahit kaliligo ko lang. Grabe. May kulay. Wait lang.
inawin mo ba? May itlog guys, oh. Native na manok. Nagwa-watch kasi ako naka-play. Sarap ng itlog. Itlog. Dito naman tayo kay Ace. Bay Jays. Bay Jays. Bay Jays. Walking tour in Santo. Kay Bay Jays tayo ka-watching. Ah! Lagay mo din sa mesa. Get in na mo na yan. Kakain na kayo. Kaya nga, magtitindalan kuya. Watching ako kay Bay Jays. Ito daw yung sunlight. Wala ng tubig, ah! Ay, nilagay ko kita. Bili ng tubig. Wala ng tubig, ah! Maghain ka na anak at ako ang maghahain ng ulam nyo.
Hello po, magandang hapon. Papak ako ng ulam. Bal. Sweet yard! Dito ako kay Magika. Friend na pala kami ni Kuya Magika. Magika, kaso nga lang, bago siya sa live ko, kaya ano, bago siya kanina. Nga sang jacket. Nilagyan ko sang jacket. Nakasandok ka na ng kanin, anak? Ay, hindi ka pa naghahain? O, bilisan mo na maghugas. Wait lang, Sandre, ha? Ano lang sa kuya. Watching ako kay Magika. Lani. Yan, watching tayo, watching. Gumala siya sa ano. Going to Taguig, my first for 13 years, my vacation time. Philippines. Galing siyang US. Hello po, wag pong mag-silent viewers. Magparamdam para magalaan ko. Bakit tawidin daw? Ano ba yun? Ay, live na rin pala si Sir Ted. Oh. Asel, si Papa mo yan? Sinong kausap mo? Ha? Oo, yan nyo lang sa atin, dalaga na anak. Nakakaramdam na din talaga siya ng pagka-crush. Eh, pag... Oo nga, kaya nga hayaan nyo lang.
Kasi kapag pipigilan ko yan, baka mamaya takasan pa niya ako. Crush ka ba, Elma? Oo, papi, nagpalang ang tawag dyan. Okay, tapos na tayo kay Mazika, kay Sir Ted, kay Oning, kay Kamanggurong, tapos na din ako. Kay Sir Ted, tapos na din ako. Ang galing tumambay pala si Kamagurong. Nagtambay pala siya kanina, oh, di ba? Ang galing. Kaya Ate Bisaya, tapos na ako. Kay Kuya Noy, tapos na din ako. Okay, papasyal na tayo, papasyal. Papasyal na tayo sa mga live. Papasyal na. Papasyal na tayo. Di ko naisip na ko'y ating sa'yo. Oy. Oy. Ah! Simula na? Dahil, lagot ka man, makikipag-kira ka pa pala.
Ma, dito kayo magiging sa bahay. Oo, dyan o, sa, ano, table.